Good morning. Yan. Second day namin sa Vancouver. So kahapon, mami, hindi natin napakilala si Amigo tao si Amiga. Ayan. Yan. Meron pong umapon muna sa amin dito ng hanggang Thursday. Mga classmate ni Joanna. Yan, from Bicol. Elementary and high. From Pili and San Fernando. Si Madam Regine. Amigo Jan, yan. Yan, papunta kami ng second day namin. Papunta kami ng Vancouver Aquarium. Para kay Isabel and Ate. Hello, Ate. Isabel, say hi. Nandito kami na sa Trans-Canada Highway. Yan. So, Daddy, si Isabel din daw, hi. ay, yan pala si Isabel. Ay, yung nakataas ang kilikili. Yan. So, galing kami ng Suri. Camera to Vancouver. Yan. Ang ganda ng kalsada, parang naninibago. Sa Saskatchewan, di ba? Isang straightan lang. Dito, ang daming kalsada. Ang daming lane. Yan, napaka Tapos ang lamig, ayos lang. Tapos sabi nila, nasaan? Yan. Kunan ko daw tong sandwich ng Vancouver. Oh. Yan. Maray na daddy, may chichikila ako. Ano kayo siya ako? Naling ako. So after ng aquarium, Squamish daw. Asan yun? Northern ng Vancouver? Yeah. Upper part. Upper part of Vancouver. It's actually on top of North Vancouver. Next town na. Squamish, like Whistler. So after nun, tourist spot. pupunta tayo doon yan. So medyo mahabang araw natin ngayon. Monday. Okay, so biyahe muna tayo papunta ng downtown. Ito na naman siya. Bako siya sa vlogger. Mali siya rin. Stabi. Hi, we're approaching the Portman Bridge. Itong bridge na to, dinaanan natin ito kagabi. Dinaanan natin kagabi. Kagabi? Sa other side Iba yun? Ay, iba ba yun? Uy, Daddy, wow! Baby, look. Isabel, look outside. Belo? Ano yung mga logs na yan? Yung mga kahoy na yan? Parang ninda. Ano Dyan, Parang ang other bridges. sinasog ninda para Another matigas. Woo! Look at that! Ang ganda! Parang Cebu. Ha? Ha? Grabe dito sa Vancouver wala kang makikita ng ganyan sa Saskatchewan. Yung mga bundok-bundok na may bahay. Pero nakakabisita man kami. Yung other way sa kabila. Dyan ang workplace mo. Oh. Paano ka napapunta sa work? Diyan, tukit lang yan eh. I miss you, Gia. Excited? Na-excite si Joanna. May IKEA eh. Huwag kayong papagod-pagod mamayang gabi. Mayo ng pagod-pagod na Wala. Okay na, ka-recharge na eh. Naka-recharge na ako. Sumakaya talaga medyo nasinugo na sa ligo. Nakabalik kami ng Gastown. Ito nag-clock Oh, dito kami nagpicture-picture kahapon, di ba? Diyan kami nagparatuka. Hindi kami nagparatukaw. Diyan sa Tukawan na yun, no? Tana. Oh, dito rin pala kami dadaan. Talaga yan, mas. Tapos yung Gastown clock, hinihintay ko kahapon tumunog. Mali pala yung oras. Akala mo, sabi mo, anong hinihintay nila? Oo. Ito pala, mas. Ako nakatayo rin ako, nakaganyan din. Hinihintay ko. Ito pala, tutunog pala yun. Maling oras. Ito yung Gastown ng Vancouver. Pwede mo na disuan, suklak. Suklak nandyan yung clock eh. Tapos kami duman sa robot. Yung robot. Tapos yung robot. Galing daw siya ng Pilipinas. Kaya, kakagaling lang mami? 2 months. 2 months. Ayan yung clock. Yan na naman, may steam na naman yung clock. Pahapon na kaya to? Hapon, amay pa. Maaga pa kasi. Ito yung clock ko. Yung sikat na clock dito.
Hoy ate, put back your seatbelt ate. Yung dalawa usap-usap lang sa likod. Yes ate. Si, Madali na, ate. si Isabel Just, tapos si 40 ano, more minutes. Ate Uli. And then we're there. Regine. Malapit na kami sa ano, aquarium. Ini amiga last year, nasa tulip ano kami farm. Sa Ah, aquarium. okay na pala. Eh, abo ni mama nagka Galing tayo kahapon dito tayo naglakad eh. Naglakad pa nga kami dyan sa station. no, that's not Statue of Liberty. Nag-aapo. Yun yung sa ano, Seabus no? Tapos Pacific Railways. Parang Toronto din. Pag nandito ka na sa downtown, dami na ano. Stoplight. You know, yung waterfront. May mga... Ay, mahin naman namin sa ano, cruise ship. Ayun, Umalis na. Ah, ito pala yun. Yung dito sa dulo. Para feel na nagdo-drive kita dito sa city. Burrard Street. Konti na lang. Okay na partially window na parang maganda. Dakol pa mga lumang building din ano. I love mga old buildings. Mga old buildings, marami pa dito sa Vancouver na mga lumang buildings. Para punta sa mga itong mga places na may mga old buildings. Mas hindi ko akala may ilang ako. Halatang nasa city, malalataas ang building eh. Ay, Daddy, Daddy Isabel. Ang ganda ng ano, parking namin no. Daddy Oh. Isabel. Oo. Daddy. Kids, Yeah, bring ready? Yeah. Yan. Punta muna kami ng aquarium para dito sa dalawang kids. Sino nga puno? Ang ganda no? British Columbia. Tapos ang lamig. Laki ng puno. Okay. Bayad muna kami ng parking yan. Kumuha ng jacket malamig. Ako tiis na lang. Papasok na din sa ano eh. Sa aquarium. Yan. Napakaganda ng ano. Ng nature ng British Columbia. Kaya sila swerte. Sarap. Yan. Tayo dumadayo pa ng ano. Dumadayo yung mga taga Saskatchewan pag merong ganito. Dumadayo pa ng Prince Albert or tumatawid ng Alberta, no? Para makakita tayo ng mga ganitong nature. Yan, punta muna kami ng aquarium para sa mga bata. Vancouver Aquarium. Kids, are you excited? Yeah. Isabel, are you excited? Yeah, let's go. Buti na lang bumili na sila ng ano, ticket Si Reg online. ang ano. Kaya ready na. Nag-meeting kami, nag-Skype meeting kami ni Reg. Siya ang organizer. Organizer. Ako lang ang pagulo. You two look so Yan, no? pretty. Mas maigi talaga pag bumibili ng ano, ticket na online para hindi ka na pumila. Mahaba ang pila eh. Ask Reg kung paano namin pinurchase yung mga tickets. Oh. Sa website siguro ng ano. Yay! Oh. There we go. Thank you. You're welcome. All right. Yay! Yes. Okay. Oh. Oy, iba-ibang klaseng isda, nandiyan lahat. Ay, picture tayo? Pa-picture muna. Let's go, dali na. Go inside. Yay! Oh my God. Wow! Look at that, baby, a fish. Wow! Ano?
Mag-enjoy yan mag-ate. Go ahead. Ano yan, Gani? Ato? Ano yan? Oh, sige na, picture na. Daming mga kids eh. Monday kasi ngayon. Pacific Canada, the tropics. Ayan yung mga ano dito sa Pilipinas. Ito yung mga isda sa Pilipinas. Pacific daw eh. Ang laki! Look at that! Wow, ang laki ng isda! Hi! Uy, uy, uy! Ang laki no? Oh? Hi! Ay, sorry. Ate, Isabel, what's that? Jellyfish! Amazing. Look up. Peekaboo! Ang tuwa ang bata eh. Oh. Wow! Ang ganda ng mga isda eh. Tik-tik eh, makakakuha kang idea. Kung anong kaano mo sa aquarium. Oh. Carpet, ano yung laki oh. Look, it's Dory. Hi Dory. Hi, Dory. Yes, Nemo and Dory. What did you say, Isabel? Ha? Ano yun natin? Nemo and Dory? Look at this. Look at that. Okay, Where's Nemo? Si Nemo tapos si Dory. I know. So, ibig Real sabihin, fish. mas nakula si Dory kaysa kay Nemo. Clownfish, salit lang ang clownfish eh. Oh. Look at the baby oh. Asan na yung shark? Baby, oh, big fish right here. Huh? I don't know. Let's go for gondola. Hello, hello. Let's go for gondola. Ah, okay. Hindi pala na ano. Ah, nag-okay kita sa tropics and then may busy ko. Okay na. Yung malang Sumado man pa kita sa room. Ayun, sa baba. Pwede di. Ano ba go? Yan no? Now let's go down. Pero may agyang garo dyan. Let's go down. Let's go down. Isabel, look at kita. Ang lalaki mga jellyfish yun no? Okay. Wala yan, look na. Isabel. Mamaya punta tayo sa baba. Yan no? Meron pa malalaking isda. Malalaking isda. Ano yan? Otter! Bibi, look! Oh. Look. Oh. Look oh. Bilo. Oh. Yan oh, nagpi-play oh. Hi! Oh, ganda ko lang pala yun. Ano? Say hi. Ang laki pala nito. Oh. Ang cellphone baka mahulog.
Typically, ano? Oh? Bibi, look. Lalaro lang eh. Isabel, what's that? May lugad. May lugad siya, oh. You know, ini sa may kapot-kapot kawatan. Sana araw mo na ako kagkatibay maglangoy eh. Sisiw ang langoy ano. Sisiw. Di ba yun? Ano ito sarong araw niya lang kaya? Canada's Wild Pacific. Oh? Oh, sea lion, oh. Yeah. Uni, sea lion. Here. Here. Hmm? Oh, what's that? Hippo? What's that, baby? What's that? Huh? I think a sea lion yun, anak. Oh, look. Mm. Mm. That's a big one right there. It's in the middle. Yung nag si Mrs. Yung sa'yo na to. Big ano? Saro lang yan? O yun sa saro yun, no? Si Rarom. Yung isa nasa ilalim. Ito nag-sunbathing. Yun na yayo. Yay. Woo! Wow! Ang laki! Garo oregano. More than oregano. Ah, may show? Baka. Ang laki nung isa, nung white. Nasaan na yun? Dakulaon. Ang laki nung white, parang ano. Ay, may show. Kamusta po? Oh. Ay, okay. Anong oras po? Ayun na. Nangyari na. Show, para dito. Ayun o. 11:30 ba naman siya? Nag-announcement. Opo, ay, Oh. yung book ng puti ang laki talaga. May show pala. Okay. Mamaya, ano na lang kayo? Bumaba. Nag-i-enjoy po yung mga magulang. hindi yung mga bata. Sa baba daw. Ha? Ang exposure Oh. niya. Oh, hi. Yung mga taga British Columbia po, Vancouver. Hi. Here, we're gonna watch the show. The bonding time with my amiga. Yan. Naghihintay kami ng show eh, ng otter. Yung mga tatay. They breathe underwater? Just make sure you're not standing up on that window ledge. You're welcome to sit or kneel along there. Just make sure you don't stand up. And that is just so everybody standing behind you gets a chance to see those sea otters as well. If we're at this upper viewing area, let's make sure we are not climbing on these silver. We won't be climbing up on them. We also want to make sure we're not climbing on the rockwork or the planters over on this side either. Just for our own health and safety. If you get really warm during this program or anything like that, you can seek some shade indoors. And if you go through any of these two double... Amazing. So today we're going to be talking a bit about these otters, a bit about their adaptations, and a bit about how important they are to our ecosystems off the coast here. But first of all, I will introduce you to all of them. I'm hanging out with us here in this habitat today. Guys, you need to squeeze in here. 1 second before we start. 1 second. And there are a couple of females here as well. Their names are Kunik and Kamma.
side, they are 2 adults, and there are 2 baby otters here as well. Although they've gotten a lot bigger in the last few months, they're about 10 months old, and their names are Tofino and Luna. So those are the otters that are hanging out with us. We've also been joined by some of our wonderful team of marine mammal trainers. Out at the front, making a surprise appearance here, we've got Bogdan and Ben, Nadine. Nanonood kami ng ano, yung show. Looking after the sea otters here. I know it's a beautiful day today, but they're out here literally in haste to come out what they do. It's a show. So we're doing some otter rearranging, getting everyone to their feeding stations, and then these guys will go ahead and get their feed started here. So you're going to see them eating a couple of different things. They're eating 2 different types of clams, surf clam and propeller clam. They're also eating a bit of squid, they're eating a bit of shrimp, and some capelin, which is a small fish as well. So they have quite a varied diet. Now, these guys eat a lot not only for nutrition, but also to stay warm. So sea otters are one of the only marine mammals that don't have a layer of fat or blubber to stay warm. So other marine mammals like sea lions and seals all have a nice layer of fat for warmth. Sea otters don't have that. So they have to eat a lot of food. These guys get fed 5 times a day here at the aquarium. 5 times a A sea day. otter can eat at least 30% of its body weight Pag may alaga ka niya, every malulumulobi day. ka. That's a lot of food. Mamamulubi ka. Perspective, one of our May sea alaga otters kang here, ganyan. Joe, the biggest, is currently eating almost 7 kilos of food every day. It's a lot of food for an animal of this size. But it's really important for them, not only for nutrition, but for staying warm. They have a really fast metabolism, which is burning. Who's that, anak? Isabel, who's that? It's Power. It's Lada. This is my pet. Dad. What's her name? Pagkakanya gawin. Layla. Her name is Layla. There's another one, oh. There's another one. It's Flower. Yung best friend. Mayroong toys si Isabel. Oh, she's moving. She's moving. Flower. Oh, she's moving. She's moving. She's moving. Ano yan? Oh. Ayan ang mga frogs. Ayan ang mga palaka. Laki nitong mga isda, oh. Wow. Sarap sa sinigang yan. Ay! Look! Big fish! Ang laki, no? May isda, no? Let's go down, Daddy. Bakit mo pa? Amiga, baba na dito yung sa Alligator! Woo! Patay. Si Lulong. Sige lang, sige lang. Oh. Isabel. Isabel. Aba. Isabel. I'll buy you ice cream. Ito ahas. Asan tong snake na to? Wala naman eh. Snake! Oh. Pag-pick sabihan ko yan na time. We're just going to do 2 fingers just on the back. Look. So this guy is Admiral Akibar. It is an Aki monitor, also known as a ridge-tailed monitor lizard. Do you guys know what he might be related to? Other kind of lizard? What's the biggest? Do you know it? Yes, nice job. Yeah, so he's gonna be related to Komodo dragons. You want to touch my friends? So just 2 fingers. We're just gonna go down. We're gonna do 1 person at a time. Super gentle. 1 person at a time. Awesome job. Amazing. 2 fingers, my friend. Okay, we're doing some grabs. Doesn't move as much as Peanut. Peanut's more lazy. Oh yeah. This guy. What's this? The thing is, Ay, dito. Tuko. Tuko.
Oh my God! Take a picture with the turtle. There's a toko. Ay, looking at you. Hi. It's going to me. It's looking at you. Have you watched the movie Leo? Yeah. Oh, it's toko. It's Leo. Oh, that's Leo. Oh, that's Leo. Oh, si Adam Sandler. Oh. That's looking at me. Hey, look, there's a turtle. Oh. Si Leo. Okay, yan. Tapos na kami. Siyempre, bumili na naman kami ng pin bago magkalimutan. Ayos. Isabel, nasa si Joanna? Ah. Isabel, let's go. Yan. Nagpipainting? Oh. Caricature siguro. Nag-enjoy si Isabel tapos si ate. Guys, sige na yan ang landmark. So, change of plan kami, hindi na kami magsisibas, ano? Kasi maghiwa-hiwalay tayo, I don't Oh, like. so kasi magdadrive kami papunta doon sa kabila. So, bukas magfe-ferry naman tayo. Yeah. Okay. Bukas saan tayo? Bakit tayo ay yung Big Victoria, oo. Whisper kay mama, what do you want? Victoria kami bukas. Bye Vancouver Aquarium. We are gonna eat ice cream, my love. Ang presko. That's where we're going. Ay, We're gonna eat lunch. sarap ng and then lamig. we'll have our dessert. Our dessert will be ice cream. Kahapon ko pa napapansin dito sa ano, no, sa Vancouver, dito sa British Columbia, ang mga raspberry kung saan-saan lang, oh. Oh, yung kahapon ang dami rin. Yung mga raspberry yan. Ayun, dami. Nasa gilid lang ng ano, parking. Mga raspberry, ang dami, oh. Ang daming bunga, oh. Pero mga green pa. Ayan, parang mga damo lang, ano. Pero raspberry po yan. Okay, let's go. Saan tayo? Sa Squamish? No, sa ano muna tayo? Lunch. A lunch? Ah, okay. So, imbis na magsisibas tayo. Maghiwa-hiwalay pa Oo, tayo. sama-sama na. Then, mami, ang daming raspberry dito. No? Hello, Oh, British Columbia. ang daming raspberry. Kakatuwa. Let's go, Bel. Let's go na. Okay. Gusto ng ice cream ni ate and ni Belay. O, saan yung sakyan natin? Oh, ito pala yung sakyan natin. Okay, yes, we'll buy that. Saan tayo magla-lunch, amiga? Lunch, Lonsdale Kmart. Yan. So, hindi na tayo magsisibas, no? Sabay-sabay na lang tayo papunta doon. Actually, mabali pa siya. Oh, yan pala yung ano, Sibas, yan, no? Diyan sana kami sasakay. Luwayan mo yan. paray, mga 20. Yan. That's the road naman na. Papunta doon sa kabila doon. Yan. Oh. Yung halaba na yan, iyan akong talsibas. Oh. Yan, yan. Ayos, no? Yung parallel na yan, yun malang ita-travel ta. I see. From dun sa Canada Place. Kumbaga, shortcut lang ni Dabis mag-car ka. Ay, daddy, so Ha? arang susirena sa ano, pag nagpa-Manila ka. Sa may Quezon? Ano yan? Pwede mo yan. Nagbarko ka man, di? Naabot Dai. Mayat lang sis. Pwede ako magpicture ka ng ano. Tourist spots po yan. I think Ning bridge. they have it has name on the map. It's called Nasa gilid lang kasi ng ano yan, no? Ng dagat. Dagat yan, no? Daddy, video mo yung bridge. Yun nga eh. Nagpa-picture na tayo dyan kahapon, di ba? Girl in wetsuit. Ano yan? Girl in wetsuit. Yun. Yung Serena. Oo. Ako si Serena. Sa may Gumaka Quezon, meron nun eh. Yung Serena. O, yun na lang ni amiga ang kagayon sa ano, Ay, I love Stanley this. Park. Oh, yeah. Kasi ano siya, may garden, may coffee shop, Sa coffee shop doon nasaraduhan kita. may playground, may beach. Saan yung sunod natin? Saan tayo magla-lunch? Lonsdale Quay Market. So dapat papunta yun doon sa may Sibas sa kabila, ano? Survive ako Oh, magdadrive na lang kami, iikot na lang para sama-sama. Okay, let's go! Saka para walang mahuli ang ano ba din? Couple, parang lock. Couple lock something. That's it. Parang That's nakita ko where sa Facebook heading. yun. Noon. Doon, naglalagay ng lock. Yes. Oo. Korean site siya ng ano.
Ng Alam mo, Vancouver. amiga, kung mayo ka, siguro dyan lang kami sa ano, Canada Place. Siguro kung ano kami lang, nandiyan lang kami sa downtown. Kung saan kami galing kahapon. Ano? You show to them the Lions Gate Bridge. That's Ayan. also a Ayun, tourist. dad, magtukaw dyan, tapos picturean mo kami sa sunod. Pwede yan, no? Diyan. Remember, Ito, Lions Gate. Parang sa pelikula, no? Lions Gate. pumunta tayo kahapon dyan sa may Prospect Point. Oh, ito na yung bridge na pinaano natin. Kita yung Picturean. bridge na to. Gusto mo na yung picture, taaro mo ito Oy! early morning, ano, aura. Freshman ako dyan. Yan na, oh. City, oh. Wow. Ano? Ba't ko rin mo ano kami? Grabe ang hangin. Si camera lang yan. Dili ko. Ay, Video mo na. lang. Si camera lang ang makaluwas. Pero yan, mahangin mo na kami. Uli, yan, isa ba? Gusto niya ni Ulaya, promise. Laki ng bridge dito sa British Columbia. Ay, dapat pala nariin ang video ko sa dapat pala niya ako gusto. Video ko yung dali, Ano nga eh. ayoko na akong Pati yung driver natin, dapat to. Oh. Binabaybay ang Panganiban Bridge. Oh, Panganiban. Magmariado Bridge. Dati kay pa muna bakalan bagong cellphone. Ha? Madali yung malubat. 55% na lang. Ano man na, connect mo na kay Jan Jan. May charger dyan. Di ba ano? Sa akin ano pa, mga 70 plus pa. Dennis, nakakuha niya. Okay lang, 95. Dakol pa man. Thank you so much. Yung cellphone ni Joanna, lulubatin. Ay, Balik natin. Type C ako, amiga. Kinati. Ay, suluma pa ni. Sa akin pwede. Pwede man i-connect dyan sa cord. A few moments later. Tadan! We're here. Ito pala yung ano, sa Sibas. Ganda ng panahon. No? So dito na kami kakain. Sa Dex Burger Bar. So pag bumaba ka dun sa Sibas, dito na yon. Ay, doon sa kabila. I-share ko sa'yo. Oh, mamaya punta tayo. Kain muna tayo, Annabel. Hungry? One piece. Pwede mo. Ayo, ayo. So nandiyan pala yung mga Korean lux. Tama ba? Mamaya, patas natin kumain. mga bata, mga ano, nagutom na siguro. So after dito, punta nga kami ng Squamish. Medyo malayo-layo, mga 45 minutes drive daw to maybe to 1 hour. Ano meron doon? Gondola, yan. Ikaw na, Marco, ang mag-drive. Would you want to drive? Why not? Let's go. Oh. Kasi slowly lang enjoy. Ayo. Oh. Yeah. Annabel. Isabel ay Madrigal. Ano ate? Antok si ate. Sabi mo na si John na mag-hagad extra bowl. You want pork or chopstick? Face life. Sarap niyan. Oh. Sabaw. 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 Yummy yan. Ay, init. Init. Ay, Sarap init. talaga di dyan Oo. kunin. Oo. Sarap pa ng ano. Malipot-lipot na mainit. Oo. Pag nasa lilim ka, no, nang ganito malamig. Hindi, ikaw na lang mag-ano sa iyo. Ayan, kain muna kami. Ano in-order ninyo? May darating pa eh. Try this. You can have some, okay? If you want rice too. Yan o. Broccoli. You just ask. Ano yan? Ano natin eh. Yeah, this is the 45 favorite minutes of drive. Kung Fu Panda. Ako daw magdadrive eh. Ha? Ako magdadrive papunta doon. Highway na yun eh. Labas ng Vancouver. Papa, sabangan mo. Sabaw ka. Baka ako kasi higop ka sana higop, nadadamta ka. Gusto kasi ni Isabel yan eh, broccoli. Broccoli. Eat ate, broccoli. Gulay. Tofu. You're amazed. Oh, yan, tissue.
Lakad-lakad ko muna itong dalawa. Nayaya ako nitong dalawa. Nandun sila kumakain. Nandito daw yung mga laks. Korean laks. Oh no. Come here. Here. Dali. Let's go. Here. Go there. Sa mga laks. Oh. So dapat pala bumili rin kami ng ng kandado. So lalagay din namin dito. See that? Ang dami. Ang ganda no? Sa dulo. Yeah. Oh, that's deep. Look, Isabel. What's that? Stand Huh? up here. Dami, Annabelle. And hold on the ball. Yan, yung doon kami pumunta doon sa dulong noon kahapon. Yung may mga cruise ships. There was a house Let's here go. before. Right there. There's a house there before. Wow. Hindi pa puno, meron pa dun sa kabila. Pero ito dami laks Ice cream. Ha? Ice cream? Ice cream. McDonald's later. Let's buy in McDonald's. Look at that big one. Oh, there's a big one. Wow. He tell me the phone number. Well, I think it's my phone. Ang daming pwedeng pasyalan dito sa British Columbia. Yun no, Seabass ata yan, atang Seabass. Here, Isabel, look, the Seabass. Oh, right there. The Seabass right there. Come here. Oh, yun na yung Seabass Hindi na kami sumakay dyan kasi bukas pala pupunta kami ng Victoria. So sasakay rin kami ng ganyan. Catch me if you can. Naling siya dun sa kabila. Yay! Careful! Ayun yung city ng Vancouver. Doon kami galing kahapon. Para siyang, kung sa Toronto, para siyang Center Island. Pero ang Center Island naman hindi ka makakapag-drive ata papunta doon. Dito kami nag-park sa basement nito. Yan. Dito na rin kami nag-lunch. Then tulak kami ng Squamish daw sa gondola. Dagat ng Vancouver. May ice cream. Yung best friend, may ice cream na. Kanina pa naghanap ng ice cream yan mga yan. Sunday. Oh, may nagko-complain. Hindi mo kasi binilan eh. Ay, natuto din. Ate Olayawan mo, smile day magpila. Smile, Isabel. Ganda dito, no? Perfect. Oh, let's go na. Let's go na? Saan tayo, madam? Now we will head to Sea Sky Gondola. Sea Sky Gondola. Squamish. Squamish. Ano pa to? Ano pala to? Waterfront. Ano to? Tawag dito? King Tops? North Vancouver. North Vancouver? I'll tell you on this. Mami. Picture sinda. German Yan. Oh, why are you like Isabel, ate, faster. Parang itong huli, itong dalaw palaging huli.
Let's go! Seabus. So, ito yung terminal ng Seabus pabalik ng city ng Vancouver. Yan. Magpapicture lang kami dito sa may entrance. So, ito yung entrance niyan ng Seagate. Oh. Yan oh. Mapicture kita. Oh. So, magkano ang pamasahe? Magkano ang pamasahe pag ano dyan? $4? $4? Talaga? Ayan oh, ayan pala oh. Oh, yan. Ay talaga? So, day pass yung kompas? Talaga? Sayang Sayang. Dinipas ko ko all day. Tissue please. Let's go na. So, pag bumalik tayo ng Vancouver, dito tayo. Sasakay. Jesus! Sige na.